Praise the Lord. Praise the Lord po. God bless po, beloved elder, beloved brother, Jobin Perat. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapay noon. Hallelujah. Sa katatapos na yugto o malapay noon, aming pong pananamba na yung pinagpala at nilangisan. Hallelujah. Sa mga papuring awitin o malapit noon, hallelujah, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na presensya, at narito po kami umalapit noon sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po umalapit noon ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya, dyan sa kalangitan kami po yung nagpapakumbaba, hallelujah, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kami po iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon ang iyong abang lingkod, hallelujah. Maging ang mga salita, lakipan mo po ito ng kapangyarihan. Hallelujah, gamitin mo lamang po malapit noon, maging daluyan na yung masaganang pagpapala, at buksan mo po ang mga pangunawa, kaisipan ng mga tagapakinig. At sa panggalatang lalaki na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang at pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa mahal na Panginoon, na lagi po nating inaalala ang kanilang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin. Amen. Na ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, at ang ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling, ating mga minamahal na mga bisita, ating pong mga minamahal na mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At tayo po mga minamahal, amen, ay magsimula na po. Ating pong ilabas ang ating pong mga kwaderno, ating pong panulat, ating mga Bible, amen. Napakahalaga po na meron po tayong mga sarili-sariling mga Biblia, mga minamahal. Amen? At ating pong basahin po, mga minamahal, dito po sa aklat ng Jeremiah 29:11. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng propeta Jeremias, ang kabanata 29, at ang talata po ay 11, ito pong tinasabi, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan sa araw na po na ito ay plano ng Diyos. God's plan, mga minamahal. Amen? God's plan. Ang sabi po ng ating binasa, mga minamahal, amen, ating pong ulitin, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo. Sabi ng Panginoon. Amen. Mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas, mga minamahal. Ito po yung plano ng ating dakilang Diyos. Amen. Iniisip sa bawat isa sa atin, amen, sa ating mga kapakanan, puro kabutihan, mga minamahal. Amen. Walang kasamaan na iniisip ang ating dakilang Diyos para sa atin, mga minamahal. Amen. Ang mahal na Pinoon sa lahat ng kanyang mga nilalang, mga minamahal, puro kabutihan. Nais ng mahal na Pinoon, mga minamahal, lahat ng tao mga ligtas. Amen. Lahat ng tao magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya nga po, mga minamahal, amen,
Hindi pa dumarating ang ating dakilang Diyos sapagkat nais ng mahal na Panginoon. Amen. Makapanumbalik lahat, mga minamahal. Amen. Ang plano po ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, lalong-lalo na sa kanyang mga anak, mga minamahal. Amen. Mababasa po natin sa aklat ng 1:14-2. Ako na lamang po magbasa. Amen. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo'y maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Napakagandang plano ng ating dakilang Diyos. Amen. Ipinaghahanda tayo, mga minamahal. Amen. Ng mansyon, mga minamahal. Amen. Doon sa langit, mga minamahal. Amen. Malaki ito po, mga minamahal. Amen. Hindi, yung tinatawag na mansyon dito sa ibabaw ng lupa, maliit pa yun, mga minamahal. Amen. Hindi nga po maipaliwanag, mga minamahal. Amen. Hindi po maipaliwanag kung gaano kaganda ang langit na ating tahanan, mga minamahal. Mga ginto, lalakaran lang po natin yan, mga minamahal. Amen. Mga lansangan, kalsada, purong-purong ginto, mga minamahal. Mga mahahalagang bato, mga brilyante, palamuti lamang ng ating mga tahanan, ng ating mansyon, mga minamahal. Doon ay wala ng iyakan, mga minamahal. Amen? Papahiran ng ating dakilang Diyos ang ating mga luha. Aaliwin po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon ay wala ng kadalamhatian. Amen? Wala ng mga pagsubok, mga minamahal. Walang kahirapan. Amen? Walang gutom, mga minamahal. Hindi tayo magugutom sapagkat maraming pagkain, mga minamahal. Doon po sa langit, mga minamahal. Amen? Grabing plano ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. At sinasabi ng unang Korinto, mga minamahal. Amen? 15:51 hanggang 52. Narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin, mga minamahal. Sa pagparito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, rapture of the church, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, na hindi tayong lahat ay dadaan sa libingan, mga minamahal. Amen? Subalit, tayong lahat, sinasabi ng ating binasa, babaguhin, mga minamahal. May pagbabago po palang mangyayari pagbalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yung ating katawan na may kasiraan, mga minamahal. Amen? Babaguhin po ito ng mahal na Panginoon. Amen? Aalisin ng mahal na Panginoon ang lahat ng ating kapintasan, mga minamahal. Amen? Itong ating katawan na nasisira, papalitan ng hindi nasisira, mga minamahal. Itong ating katawan, mga minamahal, amen, hindi na mamamatay. Amen? Immortal, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi na nakakaramdam ng kalungkutan, puro kagalakan nag-uumapaw sa ating mga puso, mga minamahal. Amen? Lahat po ba ay nagagalak sa plano ng mahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. Amen. Napakagandang plano ng mahal na Panginoon. Igagawa tayo ng mansyon. Amen. Pakakainin tayo ng mahal na Panginoon. Bibigyan tayo ng incorruptible body. Amen. Immortal. Hindi nasisira. Hindi namamatay. Mga minamahal. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Basahin po natin aklat ng Kolosas, Kabanatay 3, Talatay 2. Dito sa surat ni Apostol Pablo sa mga taga-Kolosas, ang kabanata po ay 3, at ang talata po ay 2, ito pong sinasabi, ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas,
huwag sa mga bagay na nga sa ibabaw ng lupa. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya't sinasabi ng ating binasa, ganito ang plano ng mahal na Panginoon. Ipinahayag na po sa atin. Kaya't kailangan, sinasabi ng Kolosas 3:2, yung ating pag-iisip, mga minamahal, nakapokus na doon sa plano ng mahal na Panginoon. Amen. Na ating ilagak yung ating mga isipan sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Hindi sa mga bagay, mga minamahal, amen, na hadlang, mga minamahal, amen, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat mga minamahal, ang mga bagay na nasa lahat ng ibabaw ng lupa, sinasabi ng banal na kasulatan, ito po ay mapupugnaw sa matinding init, mga minamahal. Amen. Kaya't kung sa oras na ito, mga minamahal, ang ating isipan pa rin, mga minamahal, amen, ay yung pagpapayaman, mga minamahal, amen, na hindi tayo kontento kung anong meron tayo, mga minamahal, amen. Alam po natin, mga minamahal, may mga hahadlang sa plano ng mahal na Panginoon sa atin. Hahadlangan ito ng kaaway, mga minamahal, amen. Sapagkat tayo na po ay nasa huling panahon, anytime now, muling magbabalik ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit sinasabi po, mga minamahal, amen, ng aklat ng unang Pedro sa Kabanatay 5, talatay 8, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat, ang inyong kalaban na diablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya, mga minamahal. Amen. Karamihan sa nasisila, nauhulog sa patibong ng kaaway, mga minamahal, yung mga Kristiyanong hindi kontento kung ano ang meron siya, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Gagawa at gagawa ng paraan ang kaaway, mga minamahal, upang ang plano ng mahal na Pinoon ay hindi magtagumpay sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen? Ang kaaway, mga minamahal, amen, lalong-lalo na ang mga tunay na anak ng Diyos na nakikita niya, sabi nga, parang liyong umuungal. Bakit po? Sapagkat nalalaman niya, mga minamahal, na nalalapit na ang kanyang araw. Paiksi ng paiksi yung kanyang panahon, mga minamahal. Kaya todo kayod siya, mga minamahal. Amen. Hindi natutulog, mga minamahal. Naghahanap lagi ng mabibiktima, mga minamahal. Titignan ang mga anak ng Diyos, lalong-lalo na yung mga hindi kontento, mga minamahal. Amen. Walang satisfaction, mga minamahal. Meron na ngang trabaho, mga minamahal, mga minamahal. May trabaho na, mga minamahal. Amen? Gusto pa yung mas malaking sahod, mga minamahal. Amen? Mga minamahal, hindi po masama ang magtrabaho, mga minamahal. Amen? Subalit, kung yung ating iniisip, mga minamahal, kung yung ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, yung ating mga paghahanap buhay, mga minamahal, ito po ay nagiging hadlang na sa ating pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi na po ito healthy, mga minamahal. Amen? Hindi na po ito mabuti. Amen? Sa isang anak ng Diyos, mga minamahal. Alalahanin po natin, mga minamahal. Amen? Ang kaaway, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, nung nag-ayuno ng 40 days and 40 nights, mga minamahal, tinukso siya ng kaaway sa ilang, mga minamahal. Ano ang pinangtukso, mga minamahal? Amen? Pagkain. Amen? Yung mga lahat ng nakikita sa sanlibutan, kapangyarihan, amen? Kasikatan, mga minamahal.
Yan ang itinukso ng kaaway, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, sabi po ng banal na kasulatan, tayo po'y maging mapagpigil, mapagbantay, mga minamahal. Amen? Lalong-lalo na, mga minamahal, amen, sa ating pagdalo sa gawain ng malapit noon, mga minamahal. Na sabi ng ating dearly and beloved parents in the Lord, you work out your own salvation with fear and trembling, mga minamahal. Amen? Isipin po lagi ng mga anak ng Diyos na sa tuwing tayo po ay dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Ay rapture na, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, habang palapit ng palapit ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, nakakalungkot po, mga minamahal. Bakit po? Paunti ng paunti dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Paunti ng paunti. Bakasyon, mga minamahal. Amen. Bakasyon na. Subalit, ang ilan sa atin, mga minamahal, wala naman ng pasok, mga minamahal. Hindi makadalo, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, pag bakasyon natin, bakasyon din sa pagdalo. Amen. Hindi po. Tuloy-tuloy ang pagdalo sa gawain ng malapit noon. Sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung gusto natin ng langit, yung mansyon na ipinangako, yung plano ng mahal na Pinoon, amen? Gusto natin ng langit, buhay na walang hanggan sa piling ng malapit noon, wag na wag po tayong umabsent sa gawain ng mahal na Pinoon. Subalit, bakit mga minamahal pinababayaan natin yung ating pagtitipon? Na sinasabi ng Hebreo 10:25 na wag pabayaan ang pagtitipon ng mga banal. Lalo't nababatid po natin, mga minamahal, nalalaman po natin na malapit na ang pagbabalik ng mahal na Pinoon. Alam po natin yan, mga minamahal. Bakit tayo, mga minamahal? Amen. Bakit tayo, para tayong tinatamad, mga minamahal? Para tayong nanlalamig. Bakit po, mga minamahal? Dahil yung late, mga minamahal, mas lalo nang nagiging late, mga minamahal. Yung dumadalo, mga minamahal, amen, ng Biyernes, Merkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, minsan, dumadalo na lang, Linggo na lang po, mga minamahal. At pag dumalo naman po, mga minamahal, amen, pag dumalo, makikita natin kung saan sila napunta, mga minasalikuran, sa bukid, mga minamahal, minsan kumakain, mga minamahal, hindi naman masamahan kumain, mga minamahal, amen. Subalit, ilagay po natin sa lugar, mga minamahal. Ilagay po sa kaayusan. Sapagkat ang Diyos na ating pinaglulungkuran ay Diyos ng kaayusan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Maganda po bang tignan, mga minamahal, habang ongoing ang preaching ay kumakain po tayo, mga minamahal? Hindi po, mga minamahal. Bilin sa atin yan ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Mag-sacrifice po tayo, mga minamahal, na every gawain, tayo po ay mag-alay ng pag-aayuno, mga minamahal. Amen? Saka na lamang tayo mag-break, mga minamahal. Amen? Pagkatapos ng gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Aagawin ng kaaway, mga minamahal, yung plano ng mahal na Panginoon na napakaganda, na hindi maipaliwanag ng kahit sino man, mga minamahal. Amen? Kaya nga pag nahulog tayo, mga minamahal, sa patibong ng kaaway, na laging binibilin sa atin, huwag ibigin ang salapi, mga minamahal. Amen? Huwag maging mapaghangad, mga minamahal. Makontento kung ano'y po yung nasa atin, mga minamahal. Amen? Nakita natin yung kapitbahay natin, may bagong television, may bagong washing machine, may bagong sasakyan. Gusto natin meron din tayo kung ano ang meron siya. Mga minamahal. Amen? Ang hindi alam, ang hindi natin alam, ang hindi natin nababantayan, mga minamahal. Amen? Yung meron siya, mga minamahal. Amen? Wala yan sa mga pag-aari ng mga tunay na anak ng Diyos.
Bakit po, mga minamahal? Yung pag-aari niya, dito lamang yan sa ibabaw ng lupa. Amen. Yung pag-aari natin, nasa langit, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat tayo manlalakbay lamang sa ibabaw ng mundo, mga minamahal. Hindi tayo taga-lupa. Tayo taga-langit. Kaya sabi po, mga minamahal, kailangan kumilos ang mga anak ng Diyos. Amen? Bilang taga-langit. Hindi na taga-lupa. Hindi na iniisip, mga minamahal. Amen? Yung mga kung anong kakainin sa araw ng bukas, mga minamahal. Aburido tayo, mga minamahal. Amen? Talagang hindi tayo makatulog ng mahimbing. Amen? Iniisip natin, ano kayang kakainin ko bukas? Paano kaya ako kikita ng malaki salapi, mga minamahal? Nakalimutan na natin na ang Diyos natin pinaglilingkuran ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Great provider, mga minamahal. Amen? Paglingkuran natin ng tapat ang mahal na Panginoon. Amen? Ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Diyos na makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Amen? Yung ating mga pinaghirapan, yung ating mga pinagsisikapan, mga minamahal, sa araw po ba ng rapture, maisasama po ba tayo niyan, mga minamahal? Sa araw po ba ng paghuhukom, maililigtas po ba tayo niyan, mga minamahal? Pinararami natin lahat ng ating pag-aari sa ibabaw ng lupa. Napapabayaan na po natin, mga minamahal, amen, ang ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, amen. The more na lumalago yung negosyo natin, the more nababawasan ang oras natin sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Bakit po, mga minamahal? Amen. Dumadami na yung ating bagahan, mga minamahal. Dumadami na yung ating pong pag-aari sa ibabaw ng lupa. Ang ating isipan nandito na sa ibabaw ng lupa, hindi na nasa taas, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ayaw ng mahal na Panginoon na tayo po, mga minamahal, ay mapahamak, mga minamahal. Sapagkat hindi tayo itinalaga sa pagkahamak. Itinalaga tayo sa pagkaligtas ng mahal na Panginoon. Amen? Lahat tayo itinalaga sa pagkaligtas ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang ating mga kababayan, mga minamahal, amen, aburido, mga minamahal. Yung nangyari sa karambola, mga minamahal, amen. Maraming namatay, mga minamahal. May na-interview, amen. Mag-asawa, mag-ina, mga minamahal. Yung kanyang asawa na iwan doon sa bahay, mga minamahal, sa Maynila, papuntang Pangasinan, mga minamahal. Papasyal sa Pangasinan. Yung kanyang asawa, yung kanyang panganay na anak, yung kanyang bunsong anak, mga minamahal, sa isang iglap, namatay, nakasama sa karambola, mga minamahal. Samantalang ang mga tunay na anak Diyos, grabing pinagpala. Bakit po, mga minamahal? Amen. Sapagkat kahit tayo nasa tahanan, yung ating mga mahal sa buhay, kahit saan sila pumunta, nasa pag-iingat sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit meron tayong kapayapaan, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Yung ating binasa, mga minamahal, amen, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan. Amen. Kahit nga mga minamahal, amen, mga nakaraang pandemic, mga minamahal, amen, hindi na balisa ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Ang iba nga, mga minamahal, amen, yung mga walang lupa, nakabili ng lupa. Pandemic na pandemic, mga minamahal, nakabili ng lupa. Amen. Dahil yan sa habag ng mahal na Panginoon. Amen. Yung ating kapatiran, nasunog. Amen. Sa dako ng tundo.
Subalit yung kanyang tahanan, mga minamahal, yung nasa palibot niya, sunog, mga minamahal. Amen. Yung tahanan ng ating kapatid, may sticker, mga minamahal, may logo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung apoy, umiwas sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Grabing pagpapala, mga minamahal. Amen. Na kung ating ipagtatrabaho po pala yung ating mga kaligtasan, amen, sa Mateo 6:36, mga minamahal, na seek ye first the kingdom of God and His righteousness, amen, and all these things shall be added unto you, mga minamahal, amen. Hindi na po pala natin kailangan mag-alala pa, mga minamahal, amen. Hindi natin kailangan mag-alala sa ating mga kakanin, sa ating mga susuotin, mga minamahal, amen. Sapagkat lahat po yan ipoprovide ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dumalo lamang po, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Magtapat ng may katapatan. Magbigay ng ating kasumpong bahagi at handog. Amen. Magmumuhay ng may kabanalan. Amen. Magpuri, manalangin, mag-ayuno. Kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Pag-ayuno, mga minamahal, sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Kung may karamdaman, mga minamahal, amen, huwag tumakbo sa ospital, sabi po. Huwag tumakbo agad. Sabi nga, sumandig tayo sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Amen? Turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, sumandig sa kapangyarihan. Amen? Ibig sabihin, magtiwala sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Kung paano tayo noong una ay pinagaling sa ating mga karamdaman, nais ng mahal na Panginoon na tayo po ay laging umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? May karamdaman, daanin sa pag-aayuno, mga minamahal. Ito po ang turo ng ating dearly and beloved parents in the Lord. Amen? Ano mang karamdaman yan, mga minamahal, pagka nag-ayuno tayo, mga minamahal. Amen? Pag-aayuno, pagpapakita ng pagpapakumbaba sa mahal na Panginoon. Amen? Ano mang uri ng karamdaman yan, mga minamahal. Amen? Cancer, mga minamahal. Amen? Cancer sa utak, brain tumor, mga minamahal. Amen? Sakit sa puso, high blood, diabetes, arthritis, mga minamahal. Ating pong beloved elder, mga minamahal. Amen? Beloved brother June Amaro, mga minamahal. May sakit na diabetes, mga minamahal. Pinag-ayuno ng ating pong dearly and beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, mga minamahal. Amen? 3 days pa lang, mga minamahal, pinagaling na po sa sakit na diabetes. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Dumalo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon. Sapagkat sa ating pagdalo, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Aklat po ng unang 1 sa Kabanatay 1, talatay 7. Amen? Ngunit kung tayo'y nagsisilakad sa liwanag, na gaya ng nasa liwanag ay may pakikisama tayo sa isa't isa, at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan, mga minamahal. Kaya kung mayroon tayong karamdaman, sikapin po natin, pilitin, maliban na lang kung talaga hindi tayo makalakad, mga minamahal. Amen? Maliban na lang kung hindi natin talaga kaya, mga minamahal. Subalit kung meron naman tayong mga loved ones, mga minamahal, amen, na handang umalalay sa atin, bakit hindi? Meron naman tayong sasakyan, mga minamahal, amen. Sikapin po natin, sapagkat sinasabi, yung ating pong pagtitipon, mga minamahal, amen, nililinis tayo ng dugo ng mahal na Panginoon. Sapagkat yung ating mga karamdaman, yan po ay bunga ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Amen. Tayo'y nasa labas ng gawain ng mahal na Panginoon. Tayo'y nasa ating mga kanya-kanyang tahanan. Meron tayong mga pagkakasala, hindi natin nababantayan ang ating mga sarili, hindi natin napapansin, mga minamahal, nagkakasala na po pala tayo, nakakapag-isip na po pala tayo, nang hindi kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Ngayon, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasultan, na kung hindi tayo dadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, naiipon yung ating kasalanan at ito po ay nagbubunga ng karamdaman, mga minamahal. May paalala ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen?
Kaya't pansinin po natin, mga minamahal, sino yung may mga karamdaman? Yung mga hindi dumadalo lagi. Yung may karamdaman, uma-absent ng Miyerkules, Biyernes. Linggo na lang sila dumadalo, mga minamahal. Amen. Napatunayan na po natin yan, mga minamahal. Patutuo ng ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, mga minamahal. Amen. Nung sila po, mga minamahal, ay hindi nakakadalo ng Miyerkules, meron po silang high blood. Amen. Maging pasma man, mga minamahal, yung kanilang katawan dahil sa kanilang pagluluto, mga minamahal. Amen. Hindi maiwasan, mga minamahal. Amen. Na sila po ay makapaghugas ng kamay, mga minamahal. Amen. Mainit, tapos lamig, pasma, mga minamahal. Sa kanilang pasma, halos hindi sila makapagmaneho kapag talagang umatake yung kanyang pasma, mga minamahal. Amen. Subalit nang sila po ay dumalo, amen, sa kahabagan ng Malapenon, unang dalangin ng ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, yung kanilang pasma, yung kanilang high blood, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na pension. Grabe, mga minamahal. Amen. Bakit tayo uma-absent, mga minamahal? Amen. Pag lagi tayong dumadalo sa gawain ng Malapenon, nalulugod ang ating pinakamamahal na pension. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung nalulugod ang mahal na Panginoon, bibigyan tayo ng karunungan. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, amen, nalulugod ang mahal na Panginoon sa atin, yung ating panalangin, diringgin ng mahal na Panginoon. Mga minamahal. Amen? Yung ating loved ones, ipanalangin natin na sila'y ma-save, diringgin ng mahal na Panginoon. Ililigtas sila ng mahal na Panginoon. Amen? Kailangan natin ng trabaho, mga minamahal, yung mga walang trabaho, katulad ng iyong abang lingkod noon, mga minamahal, amen? Walang trabaho. Ang ginawa ng iyong abang lingkod, kahabagan lamang po ng ating dakilang Diyos, 3 times dumadalo, mga minamahal. Amen? Yung trabaho mismo, mga minamahal, pinalapit sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ganon din po, mararanasan natin, mga minamahal. Yung trabaho mismo, palalapitin sa atin ng mahal na Panginoon. Amen? Yung pagkain, ipro-provide yan ng mahal na Panginoon. Walang tahanan, bibigyan ng mahal na Panginoon. Walang sasakyan, bibigyan ng mahal na Panginoon. Basta't unahin lamang natin ang kanyang katuwiran at ang kanyang kaharian. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ating pong basahin, Aklat ng Revelation, sa Kabanata 22, talata ay 12. Amen. Amen. Praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Apokalipsis, ang kapitulo po ay 22, ang talata po ay 12. Ganito po nasasabi, narito, ako'y madaling pumaparito, at ang aking gantimpala ay nasa akin, upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Magising na po tayo, mga minamahal. Maliwanag na po, mga minamahal. Amen. Sigurado po yan, mga minamahal. Amen. Pagkatapos ng preaching, gising na po tayo, mga minamahal. Amen. Bakit po? Gawa ng kaaway yan, mga minamahal. Wag po tayong magpadaig sa gawa ng kaaway, mga minamahal. Amen. Labanan po natin, mga minamahal. Amen. Yung tulog, gawa na malapit noon. Subalit may oras ng pagtulog. Amen? Ngayon po ay oras ng pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? Huwag po nating tulugan ang mahal na Panginoon. Amen? Tulog tayo, mga binamahal. Amen? Ang mahal na Panginoon nagbuhos ng pagpapala. Tulog tayo, mga minamahal. Wala tayong nasalo. Dumating ang mahal na Panginoon. Sa oras na ito, tulog tayo, iwan tayo sa rapture. Baliwala yung pag-overnight natin, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ang mahal na Panginoon ay madaling pumaparito, mga minamahal. Dala ng mahal na Panginoon ang gantimpala sa bawat isa sa atin. Anong tatanggapin nating gantimpala kung tayo natutulog habang ongoing ang gawain, mga minamahal? Amen. Katwiran, pagod, mga minamahal, amen? Subalit malinaw na sinasabi ng banal na kasulatan, ibigin mo ang Panginoong Diyos
ng buong lakas. Amen. Ng buong puso at ng buong kaluluwa. Kaya nga mga minamahal, pinaiiwas tayo mga minamahal. Amen. Sa mga bagay na nasa sanlibutan, na huwag natin itong ibigin, mga minamahal. Amen. Kung iibigin natin ito, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, amen, wala sa atin ang pag-ibig ng Ama, mga minamahal. Amen. At kung nasaan ang puso, nandoon, amen, ang kayamanan. Amen. Kaya, hindi tayo makapaglingkod, mga minamahal. Hindi tayo makapaglingkod sa dalawang Panginoon. Itatakwil natin yung isa. Paglilingkuran natin yung isa, mga minamahal. Amen? Ang tatanggap ng gantimpala, mga minamahal, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, yung ayon sa kanyang gawa, mga minamahal. Amen? Hindi maari, mga minamahal, na pagharap natin sa mahal na Panginoon, amen, i-present natin yung ito mahal na Panginoon na ipon kong salapi sa ibabaw ng lupa. Mga minamahal. Ito, mahal na Panginoon, yung mga achievements ko. Amen. Ito po, mahal na Panginoon, yung aking diploma. Nagtapos ako sa pinakamataas. Mga minamahal. Amen. Nagtapos ako bilang attorney. Mga minamahal. Nagtapos ako bilang doktor. Amen. Surgeon. Mga minamahal. Amen. Sasabihin ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kailan may hindi ko kayo nangakikilala? Mga minamahal. Tatawag tayo ng Panginoon, Panginoon, mga minamahal. Amen? Sasabihin ng mahal na Panginoon. Lalong-lalo na kung tayo umaasa, mga minamahal. Amen? Na tayo malalangit, subalit hindi naman tayo dumadalo. Hindi naman tayo sumusunod sa utos ng mahal na Panginoon, tapos nag-a-assume tayo, umaasa tayo na tayo po ay malalangit, napakasakit po ito, mga minamahal. Amen? Kung gusto nating malangit, sinasabi ng banal na kasulatan, dumalo tayo 3 times a week. Amen? At dito po nagtatapos, mga minamahal, amen, ang ating pong pag-aaral ng salita ng mahal na Panginoon, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nakukulamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nero. I love you, Lord, for your mercies never fails me. All my days I have praised your name. Oh, but when I wake up until I leave my head, I will sing of the goodness of God.
darkest night. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. And I will live in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I'm able, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Sa habang buhay, Jesus, ikaw mabuti magpagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Maminamahal, wala tayong may pagmamalaki sa ating mga sarili. Sa totoo lang, kahit pinupinuhin pa ang ating mga buhay, hindi sapat upang ating magantihan ang kagandang dahan loob, kabutihan ng ating manapit sa ating buhay. Dahil ang plano ng Diyos ay hindi plano ng tao. Napakarami nating plano. Pero sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos ang mag-aakda, ang Diyos ang gagawa na kung ano po ang nararapat para sa atin. Gustuhin mo nating pahabain ng ating mga buhay, pero walang makapagdugtong nito. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon dahil hanggang sa kasalukuyan, hindi tayo niya nilulubayan, sinasamahan tayo palagi. Ano ang ating ginagawa, nariyan siya palagi sa atin. Napakapalad natin dahil tulad na sinabi nga ng aking mahal na anak, maminamahal, nakita niyo 12 patay sa aksidente. Then sa malapit na po sa ECTX, kitang-kita po namin 2 sasakyan, wala talagang hindi mapuporma. Kung hindi nag-iingat ang mahal na Panginoon sa ating buhay, isang tiyak na bagay, lalabas lamang tayo sa ating mga tahanan, napapahamak na tayo. Pero totoo ang pagmamahal sa atin ng mahal na Panginoon. Wala tayong may pagmamalaki, wala tayong may gaganti sa aming Diyos. Kaya dapat titingnan ng mga anak ng Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Ibig lang, Ma'am. Hallelujah. Dahil kaya aming pagsilbihan. Salamat sa pangunawa. Salamat sa mga pagpapala. Salamat sa pag-iingat. Salamat sa pagpapatnubay sa bawat isa sa amin. Salamat sa iyong mga anak. Hallelujah. Patuloy mo ginagabayan, iningatan sa araw-araw nilang buhay. Ikaw ang palaging nasusunod sa aming buhay, mahal Panginoon.
Kaya sa umagang ito, tayo po magipag-ugnay sa ating napakabait na Diyos. Magpasalamat, nakilat mapagpala naming Ama. Diyos na makapangyarihan sa lahat. Walang hanggang pasasalamat ang ipinapabot sa iyo. Patuloy, binigkis mo at pinagkaisa ang mga anak na karating na malulati sa lugar na ito upang pagsilbihan ka, lulatiin, sambahin, pasalamatan sa lahat ng kanilang mga tinatamasa, mga pagpapalang material, pisikal, pinansal, espiritual. Ano man ang aming pong hallelujah ninanais, andyan palagi kang nagbibigay sa amin ng giya, pinapatnubayan, ginagabayan. Di namin kayang mababayaran ang mga pagpapalang ito. Kaya tulungan mo kaming makapagpapatuloy. Gabayan mo ang bawat isa. Sa aming mga ang taglay, sa mga kapatid namin na may mga naramdaman na ibig na nilang ibigay ang kanilang buhay. Pagsilbihan ka, tulungan mo man ang Panginoon. Ipagkaloob ang desire nila. Sa kabila, mahal Panginoon, na may mga plano ka sa kaming buhay. Alam namin, ikaw pa rin ang masusunod. Kaya tulungan mo ang bawat isa. Pagpalain mo ang iyong mga anak. Tulungan mo na makapagbunga sila ng mga kaluluwa. Kanila na pumala, Panginoon, may bahagi ang kanilang mga natutunan, ang kanilang mga natatanggap. Sa unang dalangin, aming dearly beloved pastor, beloved children po nila, yung mga manggagawa, aming hini ang lahat na ito sa mapahayang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Thank you so much, Brother Jesus. At sa ating minamahal na mga webcast viewers sa YouTube, Facebook, good morning po. Minamahal, there are 4 requirements of the gospel. First is faith, second is forgiveness, pagpapatawad, paghingi ng tawad. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Repentance, napakahalaga. Dahil kung hindi tayo matutong humingi ng tawad, magpatawad, isang tiyak na bagay, maminamahal, hindi natin makamtan ang biyaya ng kaligtasan. Mga kapatid natin, ating beloved webcast viewers na nangailangan ng kaligtasan, hindi po sa sabihin natin tayo nasa katotohanan, kinakailangan may kalakip na proven ebidensya. Kung ikay na sa katotohanan, lalakip ang iyong sinampalatayanan. Gagaling ang mga karamdaman, magbago ang buhay ng tao, tutugunin ang kanilang mga dalangin, at makamtan ang Espiritu Santo ng ating mahal na Panginoon. At sila'y may magandang buhay, matiwasay, mahabang buhay, masayang buhay, na kasama ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa ating minamahal ibig ng mga webcast viewers, kung kayo po'y naniniwala sa aming mga ipinapangaral, dahil ang sabi ng Biblia, maminamahal, sino ang makikinig? Sino ang tatanggap? Sino maglilingkod kung walang tagapangaral? Kami tagapangaral, mga minamahal. Kaya aming ipinapangaral ang totoong katotohanan. Kaya pag tinanggap mo itong 4 na reglamento, ikaw ay kahabagan ng ating Diyos. At isipin mo na sinabi ng Juan 1:12, hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yung lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya itaas ang kamay, sumunod sa panalangin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat po sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y naniniwala, ako'y sumampalataya, at ako'y makasalanan. Ako'y nagsisisi at nagbabalik loob sa iyo. Patawarin mo po ako. Dahil sa umagang ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at hari ng aking buhay. Gawin po tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus na itinanggap, sinampalatayanan, amen and amen. O pumala Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kahabagan mo ang mga kaluluwang ito na numbalik sa iyo, kahabagan mo, isulat ang kalimang pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan at sa unang dalangin ng iyong propeta, pagpalain mo ang mga kaluluwang ito, mahal na Panginoon. Hallelujah, aming makakasama sa aming pananambahan, ibigay ang kanilang buhay, maglingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo sa ating mga pangailangan, maminamahal. Hallelujah. Ang sabi ng banal na kasulatan, idulog ang inyong mga pangailangan sa ating pinakmamahal na Panginoon. Sambitin ninyo,
Bagamat alam na ng mahal ang Panginoon yung pangailangan, pero kailangan mong banggitin ito. Huwag kang umasa dito sa pulpito. Huwag kang umasa sa mga manggagawa, sa mga beloved elders, sa mga awit, sa mga maiinit na Kristiyano. Kinakailangan isa-isa nating banggitin ang ating pangailangan upang ang ating Diyos ay malugod sa atin. Sa umagang ito, sama-sama tayo, dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait, pinagmamahal na Panginoon Jesus, amang banal, humingi muli kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Mga kapatiran namin, mahal na Panginoon, nagsasakripisyo sa buong magdamag, kahabagan mo po, ipagkaloob ang kahilingan nila, pagalingin na ang kanilang karamdaman, tamnan sila ng 100% pananampalataya, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa unang dalangin ng aming minamahal, kagalang-galang na pastor, aming sinasaway ang mga demonyong cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, pagiging lulong sa bisyo, hallelujah, pagmamariwana, hallelujah, pagiging adik sa pangalan ni Jesus, bulag, pipi at bingi, hallelujah, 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 cast out, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. There's power in the mighty blood of Jesus. Complete healing and deliverance, I pray. Right now, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Brother Jesus. Glory to Lord, there is Jesus. Tayo pong lahat ay naman tumayo. Yung masaklap na katotohanan dahil kanina medyo talaga inaantok-antok tayo dahil nasa laman. Pero pagkatapos nga, ayan, malakas na tayo, malusog na. Sayang talaga minamahal at pwede pong makaidlip-idlip ng kunti kapag ongoing ang gawain. Pero sa pakikinig talaga ng Ibanghilyo ng Kaligtasan at itong huling portion, ito i-concentrate natin dahil ito na po yung ating pinaghihirapan mula kanina pang alas 9 hanggang ngayon. Kaya maging seryoso tayo sa pakikinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan at sa mga prayers natin para hindi masayang. Kaya nga sabi nga ng banal na kasulatan, maminamahal, your prayer amiss, ibig sabihin, hindi tumugma ang iyong panalangin dahil nakataas tayo ng kamay, hindi tumugma. Hindi nakataas ang kamay, hindi naman nananalangin, hindi sa puso, hindi sa isip. So, kailangan talaga, lahat ay gagawin na natin. Laging sinasabi ng ating kagalang-galang na pastor, naligo ka na rin, maghilod ka na, mag-shampoo ka na, lahat na gagawin mo, linisin na talaga. Linisin natin ating mga kaluluwa habang tayo sumasamba para pagdating sa huli, lahat ng ating mga problema, kahilingan, malulutas po yan. Amen? Praise the Lord. Kaya atin ang angkinin ang katugon natin mga dalangin. Tumayo tayo, tumalong 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you by the Jesus. I love you by the Jesus. We love you so much by the Jesus. We give all the glory and honor to thee. The word great, worthy to be praised forever and ever. God bless you po.